Magandang araw po mga kapatid, mga karehiyon. Welcome po sa afternoon edition ng ating CLTV 36 News Streaming. At ako po ang likod, Justin Dizon, maghahatid po sa inyo ng mga mainit na balita sa mga oras na ito. 1:44 na po ng tanghali. Ngayon pong araw ng Miyerkules, November 20, 2024. Mga kabalin, i-like, i-follow, i-share po ninyo itong ating streaming at makilahok dito po sa ating talakayan sa comment section. Opo mga kabalin, ito ho yung balita. Kaugnay ho nitong iba't ibang kaganapan dito sa lalawigang Pampanga at sa Central Luzon. Simulan ho natin sa isang mabuting balita. Ito ho mga kabalin, makakauwi na raw ng bansa si Mary Jane Veloso matapos magkaroon ng agreement ito sa pagitan ho ni Pangulong Marcos ito pong gobyerno ng Indonesia. Matatanda ang 2010 nang maaresto sa naturang bansa si Veloso dahil sa kasong drug trafficking matapos pong makitaan ng droga sa kanyang bagahe. At siya po'y sinintensyahan ng parusang bitay. Subalit ay pansamantalang ipinagpaliban yung kanyang execution at ngayon ay isang tagumpay na maituturing itong inabot na pagkakasunduan ng gobyerno ng Pilipinas at ng bansang Indonesia sa pangunguna ho ni President Prabowo Subianto. Dahil dito sa ipinakita nilang goodwill at nagpapasalamat si Pangulong Marcos dahil na naging prosperous daw itong outcome ng kanilang pag-uusap at itong partnership ng Pilipinas at ng Indonesia na merong commitment sa hustisya at sa compassion. Ayon ho yan kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanya pong inilabas na pahayag. Magandang balita ho yan mga kabalin. Naghang mo. Yan ho mga kabalin, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Ito, teka lang Mamaya pong 2:00 ng hapon, panoorin po ang So to Speak live sa Facebook page ng CLTV 36 at maging sa YouTube. At ito ho'y tungkol sa food security. O yan pong iba't ibang programa kaugnay ng seguridad sa pagkain dito ho sa ating bansa. Yan ho ang tatalakayin ni Binibining Sonia P. Soto. Kasama ho ang kanyang mga bisita sa programang So to Speak.
Okay, nababalik po tayo sa ating news streaming. Ang dami ko na hong sinabi mga kabalin. Wala pala ako dito sa stage. Ayan. Oo, ayan. Kung naririnig ho ninyo ako, mag-comment kayo mga kabalin. At sagutin nyo ang aking tanong. Anong masarap na merienda ngayon hong Miyerkules ng hapon? Ayan, Kabayan Art. Ito ho, paalala muna sa mga babiyahe. Ito ho, gaya ho ng aking binabanggit kanina. At ulitin ko lamang, update ho mula sa NLEX Corporation. Asahan po ang mabigat na daloy ng trapiko dyan ho sa may area ng Philippine Arena at sa iba pang kalapit na lugar. Dahil sa gagawing world tour ng The Stray Kids. Ito po'y pinamagatang Dominate Bulacan. Okay, mangyayari ho ito sa Sabado, November 23, alas 6 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi dyan sa may Philippine Arena. At asahan po ang high volume ng traffic sa naturang area. Ayon po sa NLEX, tiyakin din na merong sapat na load yung inyong mga RFID accounts upang sa gayon ay hindi ho kayo maaberya o maabala pa dyan sa mga toll plaza. Ito hong mga dadalo ng concert, inaasahan pong dumaan o ina-advise po, pinapaalalahan ng dumaan dyan sa may NLEX Ciudad de Victoria exit, habang itong ibang mga motorista ay ini-encourage naman na maghanap ng alternatibong ruta. Ayon po sa NLEX, magde-deploy sila ng mga traffic personnel sa kahabaan ng NLEX covered areas para magbigay ng karampatang assistance sa mga motorista. Ito mga kabalen, balita naman tayo para ho dito sa nalalapit na pagdiriwang ng Diamond Year ng Pampanga Press Club. Ayan, binabati ho natin yung mga kaibigan natin dyan sa Pampanga Press Club, President Noel Tulabut at syempre Chairwoman Ma'am Tonet Orejas. Ayan, congratulations po sa tagumpay na inaabot at patuloy pang inaabot ng inyo pong organisasyon Pampanga Press Club. Ito po mga kabaler, 75 years. Basahin ko lamang kung ano yung mga aasahan sa darating na selebrasyon dito pong November 23. Ganap na alas 5:30 po ng hapon dyan sa may Royce Hotel sa Clark, Freeport. Ito po gaganapin ho itong Diamond Year Gala Night. At ipinagdiriwang nga ng Pampanga Press Club ang kanilang 75th founding anniversary sa pamamagitan ho ng paggawad ng Diamond Awards sa 35 natatanging tao at organisasyon. Gaganapin ho yan sa Royce Hotel and Casino sa Clark sa darating na Sabado, November 23. Ayon ho kay Pampanga Press Club o PPC President Noel Tulabut, paparangalan ang mga exemplary leader at community partner na nagsulong ng positibong pagbabago at kaunlaran sa ating bansa. At dagdag pa ho ni Tulabut, ito pong kasaysayan at growth ng PPC ay simultaneous daw sa development ng ating komunidad. Ito pong mga PPC Diamond Awardees ay mga tao at grupo na bahagi ng araw-araw na balita at madalas ay lumalanding sa mga headline dahil na rin sa kanilang pamumuno at kontribusyon sa lipunan. Dagdag pa po ni Ginoong Tulabut, ang mga ideya at advocacies nito pong mga kanilang gagawaran ng parangal ay nakatulong sa paghubog
ng pamumuhay at ng komunidad. At bilang epekto raw, sila ho ay mga maituturing na partner sa community service. Kabilang ho sa mga paparangalan ng Pampanga Press Club sa darating na November 23 ay si Cardinal-elect Pablo Virgilio Damid sa larangan po ng relihiyon. Si Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto for Religion, dating Presidente at ngayon Pampanga's 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilia Nanay Baby Pineda, dating Board Member Maylene Pineda Cayabyab, League of Municipalities Pampanga Chapter President at Apalit Mayor Oscar Jun Tetanco, Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo, ang founder po ng Laos Group of Companies, Liberato Levi P. Laos, at si Ma'am Teresa Laos para po sa charitable work. Renato Romero, paparangalan din, Labor Secretary Bienvenido Laguesma, Consul General El Mercato Norman Di Canlas, Dr. Ireneo Bong Alvaro, si Dennis Anthony Uy, Jack Uy, Manuel V. Pangilinan, Rhea Anicochetan, Dr. Montserrat Chichoko ng JBLMGH, Elena Tesoro, Rodolfo Salas, Robbie Tantinco, Mac Tumang, Chef Cloud Tayag, Angelina Blanco, Dr. Emmanuel Angeles, The Voice News Weekly, Genesis Transport Service Incorporated, Houseland, McKinney Food Corporation, World Medical Relief Incorporated, Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated, at ang Kuliat Foundation. Pinangunahan po ni PPC Past President Perry Pangan ang Awards Committee, habang ang artist na si Dodgy Aguinaldo ang nagdisenyo po ng trophy. Para naman sa kanilang pagpapalaganap ng press freedom at media welfare, bibigyan din ng plaque of recognition ang mga partner po ng PPC. Kabilang na ho rito yung Han Resorts, Park Inn by Radisson Clark, PLDT Smart, NLEX, Juan D. Nepomuceno Realty, Basis Conversion and Development Authority, Clark Development Corporation, Clark International Airport Corporation, Canon Philippines, at ang Integrated Bar of the Philippines Pampanga, maging sina Mitch Viray, Dr. Dax Tidula at Dr. Vic Luge. Matatandaang doon lamang pong May 15 ay sinimulan itong selebrasyon ng 75th anniversary ng PPC, kung saan isang invitational golf tournament sa Pradera Verde Golf and Country Club sa Lubao ang idinaos. At ito pong Gala Night sa November 23 ang magiging culmination ng isang taong selebrasyon. Nagsagawa na rin po ng iba't ibang journalism trainings and workshop para sa mga estudyante sa probinsya ang PPC. Isang kasunduan naman po ang kanilang pinirmahan katuwang ang IBP Pampanga para ho sa proteksyon ng mga mamamahayag. Bukod pa sa mga ito, naging katambal din ng PPC ang Han Foundation sa pamamahagi po ng school supplies para sa mga mag-aaral sa Bamban, Tarlac. Kabalen, alas 2 na ho ng hapon at ako'y pansamantalang magpapaalam muna para magbigay daan sa so to speak. Ito ho, tatalakayin. Ito pong food security. Panoorin ho natin live ho yan sa Facebook page ng CLTV 36 maging sa ating YouTube channel. Magkita-kita ho tayo mamayang alas 6 ng gabi o alas 5 ng hapon rather at alas 9 ng gabi. Yan, sa telebisyon para ho sa POV. Muli po ako inyong lingkod, Justin Dizon. Pansamantalang magpapaalam muna. Maraming salamat po at mag-ingat ho tayo. Follow lamang ang CLTV 36 para po manatiling updated.